pata ng baboy. Humba. Ito dyan, humba. Magluluto tayo ng humba ngayon. A few moments later. Papakita ko sa inyo kung ano ang mga ingredients nito. Unang-una, mayroon tayong toyo. This one. Tapos mayroon tayong SPRITE. Ang SPRITE pang palambot kasi ito eh. Para masyadong malambot. Mga idol, ano? Tapos mayroon tayong bawang. Bawang. Tapos yung tinatawag blusong. Yan. Diba? Tapos itong dahon ng laurel. Siyempre, meron tayong magic sarap. Tapos mayroon tayong tanglad. Itong tanglad at saka itong luya. Ano? Okay, mga idol, samahan niyo ako. Lulutuin na natin itong humba. Yan mga idol, lalagayin na natin to. Ito, hindi ito pang palambot. Ano lang to, ito luya. Ito luya para pang patanggal ng langsa. Samahan na rin natin ng tanglad. So idol, ibasan natin. Tinanggal ko lang yung mga maruruming dugo, yung dugo na namumos kailangan tanggalin para malinis. Tanggalin natin. Idol, hinalukan na rin natin ng kanin naman. SPRITE pang palambot. Magawa ko lang business eh. Nalukan na natin ng idol, ito na, luto na. Luto na yung natin, yung humba. Lutong bisaya to. Ito yung mga special na luto ng bisaya. Kain tayo. Yung hindi pa kumakain dyan, kuha na kayo ng pagkain, sabayan nyo na ako. Meron tayo ditong dalawang hiwa na pata. Laki. Lambot na lambot talaga may kinang sa taba. Mayroon tayo dito Del Monte. Sinadol, manya na ako. Dasal muna tayo. Sa ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, Amen. Panginoon, salamat po Ama sa biyaya at pagpalit mo sa amin. Sumakan ito. Ano kung Diyos, silusan mo na ito Panginoon ang pagkain. Sa ganun naman, mabigyan ng lahat ng aking katawan ko. Salamat po Ama, salamat. Tsaka ng Ama, ng Espiritu Santo, Amen. Mga idol, ayaw tayo. Upa ka na. Ipil kanin. Ito yung sa amin Mindanao. Ito kasi yung pinaka-special alok sa amin. Ba
pistahan, dahil hindi na wala talaga ito, mayroon talaga ito. Hindi ka nabibitin sa pistahan. Ito idol, ang pagluto kasi nito ano, nauna gasan muna, tapos pakuluan mo ng mga 10 minutes, matanggal na yung ano niya, yung mga dugo-dugo. Tapos siyempre gawin pa rin ito, kailangan yung mga langaw, diba? Ayun, tapos panglag kaluya. Sa 10 minutes at siya, angoy mo na, pugasan mo ulit ang tubig malamig. Saka mo ngayon, gigisa yung mga mga ingredients. Ito mas bawang, buyas. Pag nagisa na yan, ito mo sa kasunod yung pata. Parang minot sa loob ang lasa. Tapos na mo na, medyo tumutuyo-tuyo na yung yung pata. Saka yung haluan yun, SPRITE, kaya toyo. Yun pang palambot mo. Ayun, diba? Kumpra mo na, sungka. Ayun kasi, nilalagay ako ng magic syrup. Yung syrup, na lang yan, option na lang yan. Hindi gusto ko lalong lumasa eh. Yuri cubes. Kanila dyan, sobrang lambot to. Pag ako siya naghumbak, mga idol, nalagyan ko ng sili. Yung sili naman din, optional din yan. Sa'yo lang niya kung baka lalagyan mo hindi. Sa akin kasi pag ako siya kumakain, mas gusto ko siya may sili. Mas masarap ko siya pag kumain ng sili kaya. Ayan, mga susunod na kayo tayo ng paano magluto ng mga ulam. Magalo. Sarap, lambot. Kaya kamay ko na lang tulok na sa kamay, tangka na sa sarap idol, sarap, grabe. Subukan nyo magluto
Lahat na naman ang ingredient, ilalagay ko naman sa ano, sa link na. Pero kayo, di ba, ano, habang nagluluto ko, pinapakita ko naman ang gayahin nyo. Para malaman yung ano, yung di pa marunong magluto ng humba. Sa mga marunong, huwag na yung tanong, manood na lang kayo. Kung ano na lang kayo, kumbaga, magkisaw-saw na lang kayo sa sarap. Ang mga kapwa ko dyan, mga Cebuano mo, pag ganito kung kasarap ang ano, ang humba. Kung ano, gusto magluto, kahit ano lang, bili ka na ng 1 kilo, 10 mo lang, gayahin mo yung niluluto ko para masabi mo kung makasarap pala ang humba. Yun. Maraming salamat sa panonood. Sana lagi nyo akong suportahan sa mga video na i-upload ko. Baka pwedeng makiwasap na pakipindot na rin sa subscribe at bell button para lagi kayo updated sa mga video i-upload ko sa tuwing ako'y nagmumukbang. Idol, salamat ha. Sa mga gustong magtanong, comment na lang kayo. Agad-agad kayo sagutin. Idol, salamat. Maraming salamat. Thank you. Panonood. Nakakabitin. Bye-bye.